Morning. Parang nag-uusap kayong dalawa, mga anak ah. Oo. Para kayo para kayong nag-usap. Kasi set up ko pa lang. Oo. Teka lagyan ko ng harang yung last na LS ko, mga anak. Walang harang, nakalimutan ko. Saglit lang ha. Nagkape na ba kayo? Ba yan? Eh, password. Lagyan ko lang ng gate. May, thank you ha. Lalagyan ko lang ng gate ha. Baka mamaya kalimutan ko na naman. Buti na lang marunong na ako.
From the latest gadgets to the trendiest fashion, from fresh groceries to your favorite Ngayong hapon, babalikan natin ang pagsasama niyo ng Kaya Jessic at Manila. Para sa naman, ay Jesse, paano po? Ingat, 10 years into the business, hindi ko alam kung ano yung napasok ko basically. Mahirap hindi maramdaman yung alaga at suporta ng mga taong nakatrabaho at nakilala ko sa unidad. Kasi gusto nilang makita, kamusta ka ba? Ano bang lagay mo? May capacity sila to be human. Malaki po ang pasasalamat namin sa inyo sa mga nabigay niyo tulong. When we reached out to these people and meron kaming nagawa na humanize yung partnership, yung objective niya parang naging mas profound. 9 years ago today, you visited our Yunupon communities. They just need somebody to believe in them, to ignite that hope. And you provided them. Ganun ba? Pagkaganto laging sa amin yung salamat. It's mutual. As kami yung nagpapasalamat, dapat natural sa'yo nila yung pagpapaabot, pagpaparamdam ng alaga. I think the fact na they want you to feel better, be better, kailangan natin ng mas marami nila. Yung alagang yun nila, yung alaga na ma-associate ko sa more than the physical na alaga, reminds me of warmth, the feeling of being home. Knockness, nandiyan ka pa ba? Yung ano, dito na ako ngayon sa ano pinindot ko yung dollar. Ano ilalagay ko rito ay inappropriate language, adult content, sabi niya. Violence, shocking content. Ano check ko rito? Does your videos content, title, description, or keywords contain any of the following? Ay, mayroon pa pala rito. None of the above. Yun pala. Submit.
Sige, salamat ha. Salamat. Salamat. Sige lang, Taurus Christmas. Salamat. Come with that. This is the mix of DJ Dikitan.
This is the mix of DJ Kent. DJ Kent. Medyo na ka. Salamat. DJ Karen. DJ Kent. DJ Karen. Ami, ate, DJ Kent. Kung di mo babago, iingatan ang pag-ibig mo. Salamat sa iyo, mahal ko. DJ Karen. Kung sana umasa pa, alang araw tayong dalawa. Kahit ayoko nang masaktan pa. Ang aking mahal, pag-ibig ko sa'yo'y tunay. Asahan mo habang buhay, walang ibang wala ng puso ko.
Hello? Sana'y ako sa aking pag-iisa. Sana'y ako sa aking pag-iisa. This is the mix of DJ Rolly Mar. Mindanao Mix Club. Naaalala ang iyong hindi forma. At kapag siya ay nakita, kinikilig akong talaga. Di naman siya sobrang gwapo, ngunit siya ang type na type ko. At iba ganito ang nadarama ng puso ko. Minsan siya ay nag-iisa, ako ay parang nasa kulang. Nang ako'y kanyang titig, Good morning, Nat. Swar, thank you. sarap. Ngunit kapag umibig, lagi Thank you, kang Nat, for coming. nananatinig. At kasama mo siya ay ligaya na walang patig. Mr. Cupido, ako naman tulungan mo. At hindi panain at kanyang damdamin. Nang ako ay Great, mapansin. salamat, Nat. Mr. Cupido, sa kanidad na dete ko, huwag mo nang tagalan ang paghihirap ng puso ko. Mindanao Mix Club. DJ Rolly Mar. Ay nakapusa, ako ay parang nasa kulang. Nang ako'y kanyang titigan, sa puso ay anong sarap. Ngunit kapag
Mix Club. Salamat bro ah. Bro, Kabutoy. Maraming salamat. Ito, tignan mo nga bro. Please ka ba? I-type mo lang sa akin kung okay yung sounds ko. Itong sounds ko kasi kaya hindi na ako headset kasi yung papunta dun sa monitor ko na sound ay nasa labas din kasi kinunek ko sa stereo. Tawag nito may kasi mayroon ako kasi naka-live pa kasi ako sa FB. Ngayon unti-unti baka hindi mo na alam na live na ako ulit. Kaya nagla-live ako yan. Isang araw kasi may nanood din mga wanuya ata sila. Thank you, bro. Magandang morning sa'yo. May kalag shout out sa'yo. Tony Official. Thank you for coming, bro. Okay, roll the drop. Mindanao Mix Club. Okay bro, andito si second channel ko. Hindi ko pala dikit sa'yo yung second channel ko. Dito ako sa bahay mo bro Tony. Pinalempang ko na tapos live. Palaging mayroong kulang sa isang pagmamahal. Ang tanging kailangan puso ay mapagbihan. Dahil sa'yo'y nararamdaman ang tunay na pagmamahal. Ibigin kita kahit sino ka man. Bilis naman bro. Okay, roll the drop. And agad. Dalawang panood siya. Akala ko ang bilis. Inulit ko. Ang ganito lang pala, bro Tony. Ikaw naman ang bawat pag-ibig ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw naman Mindanao Mix May Club. premier kayo dyan, baba nyo, para patusukan natin at patusukan ko din. This is the mix of DJ Rolling One. Wow, may video pa rin. Pa-share it naman. Bro, Kabutoy, mamayang gabi na lang ako. Mamasyal sa bahay mo, ha? Nag-glass kasi ako kagabi kay Exclusive. anak kong si Biswar at saka yung si anak kong Grace na namasyal. Basta ito sa aking live stream, hindi ko man kayo
Kaya, during my live stream, sigurado yan 100% namamasyal ako sa bahay niyo at tumatambay. At lahat ng mga pumasok sa akin ng support at ganun din sa mga hindi nakapag-support pero huli sila at yung uunahin kong pasyalan ng bahay pumasok ng aking live stream para pare-parehas lahat na yan po ang ugali sa kay music lovers na full support sa lahat ng Dikitan. Maraming salamat sa inyo kung meron kayong mga importanteng gawain, no matter kung hindi kayo makapasok at makasupport kay Lakay Music Lovers. But, pag mamasyal ako sa bahay nyo, unahin ko muna yung mga pumasok at sumuporta sa kay Lakay Music Lovers. Para kayo ay lahat pare-pareha. Yung mga hindi ko pa kilala na katikin ko ang main nila mas nararapat na main ninyo ang dalhin nyo pag nagla-live ako kasi naglilista ako pero kung ninja hindi ko alam kung sino is pero kung ninja ang dalan nyo na hindi ko pa kayo kilala sabihin nyo lang Tay, Lakay kasi ganito ito, support ito kasi hindi ko pa kayo kilala at hindi ko kilala yung alagad nyo pero yung mga kilala ko na ang alagad nila dahil maaaring may nakapartuloy na yung din nila may currency or matatapos lang nila ng LF normal lang talaga na ang mga sundalo nila ang masusugurin nila. So yan lang po, maraming salamat mga aking paalala. Our DJ Bongbong exclusive. Ken Salonga, thank you very much. Uy! Donya! Naligaw ka! Baka nakapikit pa yung isang mata mo kapatid. Uy, kapatid kasi kagwan natin. Tanda ko sa'yo ilang taon. Ken Salonga! Sige, bigyan kita. Dikit ka na ba sa main ko? Dikit tayo. Sige, bigyan kita ng wala gamit yung dalawang body lahat yung cellphone ko. Pero sige Ken, idikit ko sa'yo ito si second channel ko na dito ako sa bahay mo, Ken. Bumbong pala yan. Pa-share it naman. Dito ako sa shorts mo, ha? She rocks. This is how we do it. Kaya tutusukin ko tong mga short mo, ha? Panunurin ko, ha? Ken. Ito, pangatlong video, short video muna ako. The mix. DJ St. Mark. Ng aking
may mamayang gabi sa'yo, sulit ko na ito, ha? Ang apat na short ko na itong pinapanood ni RCM, ha? Power beats club. Ito, Ken, pang-limang short ko na pinapanood ni RCM. Ay, oo nga pala, ayan, para makita mo, ha? This is the mix of DJ St. Mark. Yan, done all na ako sa ano mo, sa short mo, ha? Power beats club. May mga bisita pa yata tayo na hindi nyo mga kabikit. Ibaba ninyo yung mga link ninyo para matikitan kayo, ha? Or meron kayong mga premiere dyan, ibaba ninyo para makatusok kami, This ha? is the mix Doon of sa mga hindi DJ ko pa St. natusok. Mark. Pero hindi yan makakalusot sa akin. Sigurado matutusok ko yan. Ay, salamat na. Ken, ayan yung ano, yan yung bahay ni ano, ni Biswar. Oo, tama. Hindi pa ako nakatusok dito na. Ito, si RCM, maunang tumusok na. Dikit naman sa'yo to, eh. Notify. Di ko sukat akalain na sa buhay ko ay darating ka. Nakawi ang lungkot ng Sige, nak, sige. Mamaya na lang si ano, si Lakay kung magtusok at kung sakali man hindi ako maka-attend sa ano mo, sigurado i-replay ni RCM at saka si Lakay yan ba yung ano mo, premiere mo, ha? Salamat, salamat. Ken, yan, dikitan mo si Visual, very supportive na bata yan. pag-ibig na wagas ang iaalay sa'yo. Mundo ko ay biglang naiba. Wala nang makilala ka. Mga anak, sige nak, alam ko naman eh. Alam ko naman na yung mga junakis mo dyan. Donya. Oh, salamat Donya. Ano yan, nung nakaraang araw pa kung galing, ay, last week pala. Hindi ko pa natatapos yung mga iba na pinasyalan at tinambayan. Pero nauna ka na eh. Maliban lang may mga bago ka eh. Kung may bago ka naman, pag nadaan, sigurado tusok sa akin yan. Yan, ayan o, si Ami. Diyan na lang kayo ha, YouTube channel kayo ha. Ken, ito pa, si Ami Pinay. Baka hindi ka pa dikit dyan. Oh, ay ano, Ami, ka. Lipas man ang maraming taon, sa isip ko ikaw ay nakataon. Gusto kang makasama hanggang sa pagtanda. Ami,
Ami, maliit pa tong bahay mo. Hindi pa pala tayo dikit. So, kahit sa main ko. Okay, suklian mo na lang ako, ha? Dikitan kita sa dalawa. Itong second. Saka itong aking, ayan, kakalembangin na natin lahat. Dumating ka sa buhay ko na hindi ko inaasahan. Pangako sa iyo, puso mo'y aking iingatan. Sinamahan mo ang Yan, hindi ko maano kasi salamat sa nakaano siya. tadhana. Anumang pagsubok ang dumating sa Naka kakayanin natin. CP holding yung ano ko. Isa, pinigyan mo ng kulay. Oh, ito, +1. Pinapangako. Ayuda ko sa'yo, ha? Ayan, oh. Dito ako, sa bahay mo, ha? Hindi na kita ililista sa tatambayan ko, sa kapapasyalan ko, ha? Sa susunod na lang, ha? Aayudahan na kita ngayon, ha? Ami. Ready for take. Ayan, oh, kitang-kita mo, oh, kinalembang pa yan, ha? Ito yung aking second channel. Doon mo ako suklian sa main channel ko. Dalawa sila dyan. May mga bakas naman ako dyan. Ayan, oh. Ami, Ate Pinay. Yan, done na ako sa iyo, Ami, ha? Pakilablab na lang si Ami. Okay, ho. Hayaan mo, kasi yung dalawang cellphone ko, medyo ano yung mga anak ko, kaya wala yung mga iba kong ano. Nalilito kasi ako pagka yung palit-palit ako ng cellphone sa account. Meron pa akong tatlong banana. Maliit pa yung bahay mo para kahit pa paano makatulong ako sa'yo, ha? Andyan pa si anyway, dikitan mo yung ano ko para pagkatapos ko, yun siguro gagawin ko sa'yo, iayuda sa tatlong banana pa, ha? At walang bahay itong mga sundalo ko. Naka-occupied lahat ito. Kasi naka-live din ako sa FB. So mamaya pagkatapos ko at or kaya kung gawin ako sa oras kasi may premiere ako mamaya 1:30. Saka marami pa akong papasyalan ng mga bahay na nakalista dito sa akin na nagsusupport na tatambayan ko. Baka bukas kung makapasyal ka uli, may time ka, baka maibigay ko yun sa'yo tatlo pa. Wala kasi akong cellphone na iba. So, sipag lang, Ami, ha? Sipag lang. Okay lang, oh. Salamat sa'yo, ha? Pagpunta. Ito, done na ako, ha? RCM.
salamat ah. Ganda ba yung labas ng sound ko? Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang ako. Oh, tiyaga-tiyaga lang. Ibig sa'yo, Mika. gagawin Ganyan na din ako. lahat para Ako ika'y kung saan-saan ako naggagala. Kaya napalaki ko yung bahay ko ng ganyan kasi kung saan-saan ako naggagala. Napupunta pa nga ako sa India. Eh wala akong alam na salita kundi assalamualaikum lang. Alaikum assalam. Yun lang. Ay, kiss me, kiss you, love you. Salamat na. Nag-premiere ka ba kahapon? Power Beats Club. Pag-akyat ko, dahil nandito ako sa bahay, dahil katatapos lang ako nagpalit ng ano, kasi bumili ako ng 65 inches na TV. Pinalitan ko yung 55 inches na TV ko, ilagay ko sa kwarto. Eh, nakita ko, nag-live si First Lady, makyat ako. Eh, tama-tama naman. Eh, tumawag yung dealer namin sa baboy na kahapon pala yung dating. Kaya umalis ako mag-pick up. Eh, hindi na ako naka-attend ng premiere. Bro, Motodog. Rona. Salamat na. Donya Noli, salamat na. DJ St. John Remix. Good morning to Nak, Rona. Ano, sayaw ka na naman? Eh, wala eh. Hanap tayo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang Ang lahat inaano ko kasi dito, no copyright. Tapos copyright din pala. ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ay, Ako'y in baka meron sa inyong mga suggest itong pag-ibig ko. sa akin. Nandito lang ako. Kasi dun sa playlist ko, napunta yung mga inayodahan kong katulad ninyo. Pag nanood ako sa inyo, nag-aayuda, pumupunta sa playlist ko. Ano ba yan? Hinahanap ko kung paano ko alisin. At i-clear naman ako ng history ko eh. After ng LS ko, after few hours, nag-clear na ako ng history ko eh. At napunta yung playlist, 5,000 pa man din. Napunta sa playlist ko yung mga pinanood ko na mga video nyo. Hindi ko alam tanggalin. Power Beats Club. Baka meron makapag-suggest sa inyo dyan. Pag-ibig ko, nandito lang akong umiibig DJ sa'yo. St. John. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Itong pag-ibig ko, nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Salamat na sa FB ha. Paisa-isa, patandara-dalawa ha. Okay lang yan kasi DJ di pa St. John nagla-live ako Remix. sa... Pansinin Yan, tatlo na naman.
Salamat ha. Nak, Biswar, kapatid, May, thank you ha. Baka may oo, tama nga. Nagbubura ako, sis, ng history. Kaya lang, taka ako, inahanap ko sa tanggal wala, hindi ko mabura. Pwede naman pa isa-isa. Natatanggal ko pa isa-isa na remove, ganun. Para may makapag-suggest sa inyo dyan. Bakit wala si Kundapya dyan? Go, go, go! Wala tayong kakayawan si Maymay. Makabisi yan. Thank you very much dyan sa FBR. Request kayo kung may request kayo dyan sa FBR. Isang araw ako sayaw. Playboard. Ayos kaya pala para kang nakawala sa kural dahil wala si Kundapya. Anyway, nandyan kayo lahat. Sana nakikinig kayo. May plano ako kasi at saka isa pa kasi parang ako rito sa aking channel kasi disable yung community share post. Hindi ko alam kasi dati ko siguro kung ano-ano napipindot ko wala kasi sa bundok ito. Ngayon may plano kasi ako na mag-run LS at magpaparapol ako. Let's go! Magpakabait ka muna kuya. Naku, hindi ko na kailangan yun. Talagang mabait na ako. Pero tikre ako sa mali. Yun lang siguro. Talagang mabait ako. Pero tigre ako sa mali. Yung mga budol-budol dito, aguling ko sa labas, sasabi ko. In fairness, real talk ako. Real talk ako. Katulad nung nagsasakutahin ng basto sa akin sa script sa sa live ko. May mabuti at lumayas. Sasako ko talaga. Abuling ko hanggang labas. Ang aim or objective of Lakay Music Lovers ay to protect the interest of all YouTubers and also protect the interest of YouTube dahil kung walang YouTube, wala tayo dito. Kaya protektahan ni Lakay Music Lovers ang interest ng YouTube world. At ganun din sa mga YouTuber. Kasi hindi naman po pwede dalawa, tatlo lang sa YouTube. Siyempre, lahat. So ayaw ni Lakay Music Lovers ang kaliwa
Ito, katulad nito, bawal sa akin sound system. Pero na-mute ko naman. Actually, yung LS DJ Playborn. dalawa na lang ang APR. Na-mute ko, marunong na ako. Ngayon, yung nasabi ko, nahihiya ako kung laging yung second channel ko ang ginagala ko. Gusto ko yung aking Playborn. sasabi ng mga kapwa natin na legit ba. Sige, para ka magsuka niya. Kala ko'y di Anyway, sabi ko na ako yung sumusunod, abiding citizen ako eh. Kaya lang, no choice ako. I have to make this music. Kasi ayaw ko na maboring kaya. Okay tagal kitang Yan, pinagtatawa ng kanong aking kapatid na isa. kinarap lamang kapingan o aking mahal. Hindi ka iiwanan, hindi ko babayaan. Anong saya ang lakas. Listening. Diba, nakakilala ko. Playborn. Inuurat ako ni Kismi. Sumayaw. Come on. Let's dance with Weng X-Tip. Thank you kapatid. Weng. Kala ko, hindi mo na lang kuya. Mobile sound Malag. system. Salamat. Salamat sis Eto, inuurat ako ni Ate Muweng. Sumayaw. Ayun, napapasayaw ko eh. Mamayang gabi, play kita uli, ha? Sis, medyo busy si Lakay natin kagabi, ha? Ang may kalami sa sayaw ay susinuman yun. Gani, di atay, uy! Si Weng, Mix TV. Malaya, wala si Kurdakya. Sige, sayaw ako. Nako, nagsusumba ito. Babae na to. The mix. Palagay ko. DJ Malaya, Playborn. wala si Kurdakya. Bakit? Marating na? Sana all. Marunong sumayaw. Ay, akala ko nga dun sa premiere mo, isa ka dun sa sumayaw eh. Okay, sige, kiss you, sabi ni kapatid. My. Mobile sound system. Rivera. Hello, 5,000. Ay, 5,000, yes, 5,000 viewers in FB. Let's dance. Sige. Sis, malay. Basta magalaw. One, kamay. At parehong kaliwa. Ang paa. This is the mix of DJ Playborn. Ako nakasarado sa heart. Yun. Paa at bewang na matigas.
Let's dance! Request kayo kung meron kayong gusto i-request, ha? 6,000 viewers in Facebook. Maraming salamat to join the live stream of Lakay Music Lovers. And 8 million in the house of Lakay Music Lovers. Maraming salamat po sa suporta. Yes! Ayan, oh. Sumasayaw na si Wen Mix Billy. 10 million in the house of Lakay Music Lovers. Let's join us with the Wen Mix Billy dancing in the morning. Harang po. Oy, mega love shout out, Nak. Gabi G. Maraming salamat, Nak, sa pagdating. Thumbs up down. Thank you, Nak, sa thumbs up. Yeah. Gabi J, dali, sayaw tayo. Sabi ni Wen Mix Billy. Hello, Ma'am Wen, coming from Gabi J. You're listening to the hottest beat. DJ Playborn. Ayusin mo pa mo, kiss you. Gusto pa ako patayuin, Oh, mega love shout out, my beloved sister too. Yet life in Canada. Okay na to. Pag tumayo ako, baka madali yung kasukasunan natin dyan. Wachaka. Hello, my friend. Sayaw. Okay, hello. Mega love shout out sa'yo. Born. Paano bang basahin yan? Yachaka. Yachaka. You are now. Uy, bakit? Ano ba yun? The user message will be hidden. Ano ba yan? Ano ba yung napindot ko? Bakit ganun? Unhide user on this channel. Oh. Uy, wachaka, mali pala. Si RCM pala ito. Paano ba ibalik yun? Wachaka. Sorry. Here pala, here. Playborn. Paano ba ibalik yun? Naku. Yun. Wachaka, sorry ah. Yan, may bahay ka na. May height ka ni ano. Nung second channel ko, akala ko ito yung moderator ko. Yan, Wachaka, may ano ka na. Damit ka na, may jacket ka na. Akala ko ito yung moderator ko, si ano pala to. Wachaka, I'm in Alabama, USA. Wow! Thank you very much, my friend. Are you close to me, my jacket?
very much, my friend. Mobile sound system. Wachaka, you can make a friend there. Yet life in Canada. She is in Canada. This is the mix of DJ Kwentohan. Oh, binibili. Just touch my body. Oh, binibili. Just touch my body. Ito naman, para naman. Oh, binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinanlabi mo ang lagi ko DJ hinihintay. RP Bomb Remix. Binibili kay ganda, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano nga maging reyna. Parang sa mga alaman na kailangan pa ng tingin ko magsisilbing tunay. Wala para isa parang may tayo. Pansinin ka lang bulungan. Di natin narito ang datingan ko pag ikaw kasama ko kasalang taming himpungan. Oh, binibili, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinanlabi mo ang lagi ko hinihintay. Oh, binibili, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinanlabi mo ang lagi ko hinihintay. Oh, binibili. Just touch my body. Oh, binibili. Just touch my body. Di ko kalain na malapit na lumapit ang mga labi natin. Dalawa na sa kamala pala ang pain. Di lang makinain ang sana tika din. Matulog ka pa sa mantika. Dito ang gaan natin ang kapitala. Nang hindi mo ba kung data. O ba't biglan na lang tumakbo? Wala naman bago. Bakit muna lumayo? Sa'yo lang ako babayo. Oh, binibili, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinanlabi mo ang lagi ko hinihintay. Oh, binibili, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinanlabi mo ang lagi ko hinihintay. Oh, binibili. Just touch my body. Oh, binibili. Just touch my body. Dagdag ba dyan ngiti niya? Protein ng kapo niya. Sure na finish ka. Finish ka. Those existed almost body look like her.
I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa akin niya ay matik na. Parang pinanagaling kupido sa pula sa pulka. Yung mga lakad niya ay grabe talaga. Pag umikot siya sure ball maaakit ka. Dagdag pa dyan ang hindi niya. Proteinin at kapal niya. Sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Manalo, matalo, kau pa rin ang reyna ko. Para ka lang si Kuya Will, win na win sa puso ko. Hindi kita kailangan kumpara, kasi ikaw lang baby at wala rin ang iba. Pag tumawag ka, nakakatunaw na. Parang sorbetes na iniwan sa labas, diba? Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa kong alipin. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Sanang iisipin na pagod na ko. Di ako apurado pero sa'yo ano ba ko gusto
how we do it. exclusive. Power, beats flow. Ako'y para lang sa'yo, kahit kailan magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing ay nagtatanaw.
exclusive. Saan ba ang dibdib mo? Matatagpuan, larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pagbalik, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Sa aking puso. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. Y la cosa suena Scooby-Doo pa pa. DJ Lodsky, the best, best. Basta team Boyog, Gapa Uyog. Y la cosa suena y la cosa suena Scooby-Doo pa pa. Y el boom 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 boom. Y el boom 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 boom. Y el boom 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 boom. Boom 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 boom. Y la cosa suena Scooby-Doo pa pa. Baldado, Disco Mobile. DJ Lodsky, the best, best. Yoga, maraming salamat na bro. Salamat na. Sa mga tumambay, maraming salamat sa inyo ha. Y la cosa suena Scooby-Doo pa pa. DJ Lodsky, the best, best. Basta team Boyog, Gapa Uyog. Y el boom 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 boom. Y el boom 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 boom. Y el boom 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 boom. Boom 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 boom. Y la cosa suena y la cosa suena Scooby-Doo pa pa. Y el boom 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 boom. Y el boom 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 boom. Y el boom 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 boom. Boom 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 boom. Y la cosa suena Scooby-Doo pa pa.
Tesco Mobile. DJ Rodski, the best. Baldado, Tesco Mobile. Ingatan mo siya
Dance Remix. Corona, corona, bakit patray ka? Virus man o virus ang tawag sa'yo, sino ba? Daming corona, kay Pia lang ang triona. Kaya sa universe lumayas ka. Corona, babay na, ikat namin dun sa earth. Corona, babay na, nagkakatsyakat ka ng life. Corona, babay na, nagkakasira ka ng rampa. Corona, babay na, nagkaroon ka na. Corona, babay na. Corona, babay na. Wash your hands, mga brothers and sisters. Don't touch your mouth and your eyes, pati ang nose. Don't die and hot. Stay sa house, mag-quarantine lang. Tangga muna, wag kumapa. For now, yung safe and healthy ang tunay na maganda. Corona, corona, bakit patray ka? Virus man o virus ang tawag sa'yo, sino ba? Daming corona, kay Pia lang ang triona. Kaya sa universe lumayas ka. Corona, babay na, ikat namin dun sa earth. Corona, babay na, nagkakatsyakat ka ng life. Corona, babay na, nagkakasira ka ng rampa. Corona, babay na, nagkaroon ka na. Corona, babay na. Corona, babay na. Boys and girls, iwas muna turo ay magtulungan sa panahon ito'y iwasan ang lahat ng mga negative man nasa mga chika. Pakontrol, virus na ay corona, corona, bakit patray ka? Virus man o virus ang tawag sa'yo, sino ba? Daming corona, kay Pia lang ang triona. Kaya sa universe lumayas ka. Corona, babay na, ikat namin dun sa earth. Corona, babay na, nagkakatsyakat ka ng life. Corona, babay na, nagkakasira ka ng rampa. Corona, babay na, nagkaroon ka na. Corona, babay na. Corona, babay na. Corona, babay na. Corona, babay na. Coronavirus may DJ Dance Remix. The best. The best. Basta team buyog, gapauyog. Baldado. Disco Mobile. Wala pa sis. Kaya nga, inaano ko kung saka yung sa ano ko sa may- pero dito sa laptop, DJ dito sa Rodski. cellphone ko lang. Best. Yung apat, yung create, upload tayo, yun ang wala. Pero okay lang naman daw, sabi ni Kabot. Kasi ganun din daw sa kanya, tatlo lang yung kaya lang yung able ang community, yun ang hindi ko maintindihan. Hindi ko alam kung dito sa laptop meron din. Pero yung sinasabi ko na create, kompleto naman dito, apat. Thank you.
lang kung tumingin. Bakit di ba natin mahalin ang sariling bayan? Di nyo ba napapansin? Tayo rin ang nahihirapan. Hello, thank you very much sa support. DJ PJ Idol.